Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago niyo na lang ako sa pangalang Libulan, 40 years old, and as gay as can be. Hindi ako morning person pero super love ko kayo at ang programa niyo. Kaya naman na makita ko kayo sa podcast, binge agad-agad. Sana may 1,000 episodes na kasi inuulit-ulit ko na ang mga episodes. Salamat sa tawa, salamat sa advice, salamat sa mga kwento. Sana mapakinggan ko din ang sulat ko sa podcast. I wrote hindi para humingi ng advice, but to share what I am going through. Baka lang kasi may mga tambalanista who are going through the same situation. Maybe my story will make them realize hindi sila nag-iisa. Ang issue ko kasi, kahit anong gawin ko, hindi ako masaya. Hindi ko alam kung bakit. Looking back, okay naman ang childhood ko. Very slight lang naman ang mga regrets ko. Average naman ang looks ko. Matangkad, maputi, matangos ang ilong, maayos ang body build. I have a handful of true friends. Wala din naman akong major kaaway. I am in a 13-year relationship with my partner. May food manufacturing business kami na napalaki namin together. Nag-alay nga ako sa inyo ng isang box ng assorted bottled products. Ay, ito yung binati natin nung isang araw. Galing kay Libulan. Ay, si Libulan. Oo, yung nagpadala siya ng iba't ibang, pinakita pa nga natin, partner, yung merong bottle dulce de leche, merong gourmet tinapa, gourmet tuyo, yan. So, business pala nila yun. Oo, ay, ano ba naman? Malakas, yayamanin. Ano ba naman yung Big isa pang box? Next time, tig-isang box. Charot. Hindi ko tuloy alam paano hahatiin. Oo nga, kasi ilan yung pinadala, ilang DJs meron. Kaya nga sabi pa, i-share pa sa team. Hindi mo lang sinabi, tambalan para sa inyo lang yan ni partner. Para sa inyo yan ni Chris, ha? Hindi. I-share sa buong team. Oh, so bali 24 bottles. So, hati natin yung isang bote. Diba? Sasalukin natin ng kutsara, tapos lagyan natin sa plastic para mauwi. Isipin mo yung paghihirap na gano'n. Charot! Love you, Libulan. Thank you sa pinadala mo. Oo nga, ikaw pala yun. Nag-alay nga ako sa inyo ng isang box ng assorted bottled products. Pwedeng pang ulam at pwedeng pang palaman. Palaman pala yun. Ay talaga? Ay oo, yung gourmet tuyo? Yung dulce de leche. Kinain ko kutsara. Ay, akala ko pang facial. Porque nakalagay lemon. Tapos, marang maganda sa face. Oo, ginawa kong face mask. Ay, tumigas? Oo. In fairness, pagising ko ng kinabukasan. Ay, parang makinis ka ngayon. Oo, glowing ng konti. Ay, glow up. Palaman pala yun. Palaman pala. Mali tayo. Anyways, my partner and I, iniwan ko po sa guard. Nakuha po namin, Libulan. Thank you. Yes, na-receive namin. Thank you. Anyways, my partner and I have built a good life for ourselves.
Nakakatulong kami sa mga kapitbahay namin dahil nabibigyan namin sila ng trabaho. Nag-aalaga kami ng mga dogs, rabbits, chicken, ducks, plants, orchids, fish at marami pang iba. Babies namin ang mga yan. Ay, Yayamanin. yayamanin talaga. Oo. Kulang talaga isang box, pwedeng hiritan. Charot! Health-wise, like most of us na nasa mid-40s, may maintenance meds na rin. Pero I eat well and I exercise paminsan-minsan. Truly, I don't have reasons to complain about my life. Kaya hindi ko maintindihan bakit unhappy ako. Bata pa lang, alam kong iba na ako mag-isip. Elementary pa lang, may death wish na ako. Sabi ko, kapag 30 years old na ako, dapat patay na ako. Nung nag-start ako magtrabaho, magkaroon ng true friends at nakahanap ng pag-ibig sa buhay, sabi ko, extend ko na hanggang 60 years old. Raised Catholic naman ako at sa Catholic school nag-aral. Member pa nga ako ng choir dati. Kaya lang, I have my doubts. May mga kilala kasi kumpare na may boyfriend. Ay, nakakaloka ba natin to? Nagulat tayong lahat. Nagulat kaming lahat. Kasi po pag nagbabasa po kami ng kwento na may Wagang Bornay, we don't read it in advance. Okay. Can you Shocked. repeat that? Ayoko na. Ayoko na. Shocked ako. Yung faith ko din kay God is a bit shaky kasi ang daming pain, violence, poverty, war, at injustice. Nag-effort naman ako ng bongga para mahanap ang happiness pero laging panandalian lang. May face ako na kalembang ang nagpapasaya sa akin. Anong kalembang? Kalembang to the left, kalembang to the right, matalisod lang, kalembang galore. Ano yun? Kalembang to the left, kalembang to the right, matalisod, kalembang galore. Ay, ito na. Natigil din nang ma-realize ko na ang kalembang ay hindi gamot at di dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng lungkot. Okay. Pala isipan pala to eh. Okay. Baka may prize sa huli, tuloy mo. Kaya nga eh. Pag nahulaan natin kung ano yan, baka may pa-premyo siya. Baka drugs. Kalembang to the left, kalembang to the right. Matisod lang, kalembang, ganon. Sa ilong, ganon. Okay. Hindi ko alam. Sabihin mo na kasi. Sabi niya, natigil din nang ma-realize ko na ang kalembang ay hindi gamot at di dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng lungkot. Okay. Riddle ba to? Oo nga, bugtong-bugtong eh, no? Kasi ang alam ko lang, eto na si Kakabuka. Stuck na ako dun eh. Anything above that bugtong, wala na. Anyways. Baka meron pa. May, Ito na may nga, baka clue may pa. explanation. May clue. May face din ako na agimat, feng shui at horoscope ang pinagkakaabalahan. Hindi rin ako sumaya. Nabaling ang pansin ko sa kaperahan, sapatos, alahas, lamierda, pero natigil din. Illegal drugs na lang yata ang hindi ko nasubukan. So, hindi drugs. Mali yung sagot mo. Mali yung sagot ko. Wala kang gourmet na. Wala. Wala akong pang facial na lemoncillo, dulce de leche. Huwag ganun, partner. Huwag ka nagsasuggest ng ganyan. So, yun nga, nabaling ang pansin ko sa kaperahan, sapatos, alahas, lamierda, pero natigil din. Mm-mm. Illegal drugs na nga lang yata hindi ko nasusubukan, pero wala naman akong balak itry. So, ano yung That's kalembang good. to the left, kalembang to the right? Oo nga. Ano yun? Hindi namin alam yun. Hindi ko alam yung Ikaw ba kalembang. nagpauso niyan? Ano mo to pauso mo? Isali mo naman kami. We feel like we're so tunga. We don't understand it. Saan ba sumikat yan? Kaya nga eh. Anong probinsya nang galing yan? Kaya nga. Kalembang, balikan ko ha. Kalembang to the Kalembang to the left, kalembang to the right. Point to the east, point to the west. Matalisod lang kalembang galore. Ano Baka yun? larong pambata yan na hindi natin nakagisnan. Kalembang, galaw ng kampana. O tapos, kaya nga, alam naman namin na ang kalembang ay galaw ng kampana. Oo. Tapos Ang hindi ka kampa. Baka nandito, partner. Makinig ka. Ang kampa. ituloy mo. Baka nandito yung Tuluyang sagot. nang gigising pang Ang tayo. tayo'y Lahat ay manalangin ang bendisyon. Parang wala pa rin.
Wala yung sagot doon. Ulitin natin. Ang kampana. Ulit. Ang kampana. Baka nandun, Alam mo, tuluyan ng gigis. Masisiraan kami ng bait. Hoy, Miss... Di baka may connect sa bandang huli. Sige, Ituloy sige. ang pagbasa. Bakang taka talaga ako sa kalembang to the left, kalembang to the right, matalisod lang, kalembang galore. Ano yun? Anyways, sure ka wala dun sa kanta? Wala. Ang kampana. Ang sabi ng iba, baka daw clinically depressed ako. Baka daw kailangan ko ng psychiatrist. Hindi ko ba mabayang gabi psychiatrist? Muntik na may malaglag ng ngipin. Tinulak ko pabalik eh. Psychiatrist. Baka daw kailangan ko ng psychiatrist. Baka daw kailangan ko ng antidepressant medicine. Ayoko na mag-effort, parang wala ding patutunguhan. Tinanggap ko na lang ang sitwasyon ko. I'm thankful sa lahat ng mga blessings ko and I pray every day with as much faith I can muster. I love my partner, my family, and my friends with as much love as my cold heart is capable of. Araw-araw, sinusubukan ko pa ding maging masaya para gumaan ang pakiramdam ko. I make it a habit na magpasaya ng ibang tao. Every day, gumagawa ako ng magagandang bagay para sa akin at para sa mga tao sa paligid ko. Salamat sa pagbasa ng sulat ko, Tambalan. Live long, prosper, and safe journeys to both of you and to everybody in Love Radio. Ang inyong tambalanista, Libulan. Wala, hindi namin nakuha yung Hindi tamang namin sagot doon nakuha sa bugtong mo. Ano yun? Kalembang to the left, Miss Jane, yung kalembang aming... to the right. We need help, Miss Jane, yung writer po ng Mahiwagang Burnay. Ano Baka pong sakaling interpretation ninyo? Yan. No, habang Kalembang to the left, kalembang to the right, matisod lang, kalembang galore. inis ko nga larong pambata Travel. Pero ang kasunod kasi, pero naisip ko na hindi itigil na dahil hindi ito gamot para sa lungkot. So is it connected to something sa pharmaceutical company? Kasi nag-mention ka ng gamot. Ng gamot? Nakakahawa. Nakakahawa yung ano Alam mo, kaya ka nalulungkot, Libulan. May mga bagay na hindi maintindihan sa'yo. Oo, nakakahawa yung kalituhan. Nakakahawa. Hindi, pero anyways, later on, baka maintindihan natin. Help us. Sa podcast, pag-usapan pa natin yan. Ganon. Baka nanonood din siya ngayon ng live natin Oo, kasi ganyan. inaantabayanan niya yung tambalan. Malay mo mag-comment siya ngayon mismo. Oo, ganyan. Ano yung ibig sabihin niya sa riddle na yun? Oo, we need help, guys. Kung riddle man yun or hindi, baka naman pausong laro nga talaga niya yun. Ang sabi ng isa, ang kalembang daw ay keme. Eme dito, eme doon. Sabi daw nung isa, I guess, wild guess ng mga tao. So, ang kalembang is Channeline, eme. Okay, eme dito, eme doon. Tapos ang kalembang? Yung kalembang niya. Kampana Cherva. Sabi ni Boyet. Ano ba yan? Yung sa amin, ang kampana. Maka-Diyos pa yung amin. Larong pambata. Sorry na. We're so out of it. Yun na ba yung tawag ngayon? Kampana. Or, ika-batch natin to eh. Oo sa nga. batch natin, wala ako narinig ng tawag mo Kumakampana. sa Kampanahin kita, gano'n. Oo, di ba? Huy, kalembang tayo. Kalembang galore. Matisod lang kalembangin kita, gano'n. Oo, parang hindi patok, baka no? kasi kalembang, di ba yung gano'n? Yung ano ng lalaki, kalembang. Kinaalembang? Kaya nga, pinapakalembang, gano'n. Sa bagay kasi, kaliwat ka ng booking. Kalembang to the left. Kaliwat ka ng booking. Thank you for solving the riddle. Ang galing ni Yun na ba Boyet. yun? May prize ka. Oo. Bibigyan ka ng gourmet bibigyan tuyo. kita ng gourmet tinapaan tuyo. Hindi ko pa Yan. nadidistribute eh. Oo. Meron ka May talaga label na, doon. may label na meron para ka sa'yo, talaga Boyet. doon. Lahat ng flavors. Flavors ba yung tawag? Lahat ng variant. Yan. Oo. Lahat ng klase. Yan. Nag-gets na namin. So, booking here, there, and everywhere. Oo. At hindi daw sagot ang kalembang. Sa lungkot. Sa lungkot.
Ay. Noong una nga, drugs sabi ni Nicole, buti na lang hindi. Sabi ko pa, singot. Sabi ko pa, singot to the left, singot to the right, tapos matisod lang singot lahat, gano'n. Ikaw talaga yung out of this world. Kami, sila nagkakaintindihan, ikaw yung nawala. Oh, excuse me, ikaw din naman na. Dalawa Pero hindi masyado malayo. Ano hindi Ikaw malayo? pagsingot ka. Gamot kasi. So akala ko yung pinagbabawal na gamot. Kasi 'di ba, some people when they're trying to find happiness, napapariwara sila eh. Oo. So sa pagpapariwara, kasama dun yung drugs. And then na-realize sila, dun ko- hindi yun tamang tas sagot hindi yun. sa lungkot. Hindi yung kapag ka nagdroga ka at naging sabog ka at bangag ka and wala ka sa realidad, hindi yun yung sagot. That's why, yun yung interpretation ko. And hindi mo pwedeng sabing lumayo ako, partner. Kasi this is based on yung mga ex kong durugista. Oy, charot, wala akong ex na durugista. Charot lang. Okay. Oh, at least malinaw sa ating lahat. Tama Buti. ba? Lahat po ba tayo ay nag-agree na yun po ang tamang interpretasyon? Oo, tserva dito, tserva doon. Oo, kaliwat eme ka dito. ng emerot. Eme. Okay. Gets na namin. Okay. Gets na namin. Mabuti na lang, tinigilan mo. Correct. Ay, ako nga sasabihin ko sana, dinasad naman ako para sa'yo. Okay na, kanina naayos mo na eh. Naayos mo na eh. Na-rewire mo na eh. may glitch pa ulit. Sinira ko na naman. Sorry na, Libulan. Ikaw yung dapat may troubleshoot. See? Alam mo minsan, akala mo parang we are wired the wrong way. Libulan, 'di ba? Parang isipin mo, why do I think this way? O ako na po ang perfect example, Libulan. Why do I think this way? Alam mo 'yon? Ito yung sinasabi natin, yung brain natin are rewired talaga siya, and it's so complicated yung ganon. And ako sa nakikita ko sa situation mo, Libulan, you have everything that you need. Kanina, sa maraming segments ng Tambalan, pinag-uusapan namin yung paano ang yumaman, paano maging nakaluluwag-luwag. And obviously, in your life, sobrang nakaluluwag-luwag ka para magkaroon ka ng rabbit na isda pa. O diba? Parang ang daming papakainin. May poultry sa kanila. Ang daming papakainin, partner. So, ibig sabihin, sobrang dami mong extrang budget para magkaroon ka ng mga pets na not just one kind but many, not just two but more, 'di ba? Ibig sabihin nakaluluwag-luwag, 'di ba? May syempre may manufacturing business din, partner. Oo, correct. So ibig sabihin may in terms of may yung kapital. At saka sinabi niya naman parang talagang he's okay. Ang naiisip ko habang binabasa ko yung kwento ni Libulan, ang iniisip ko, baka kasi you have to give more of yourself. Pero towards the end, yun din naman yung sinabi niya na kapag may pagkakataon, he wants to make other people happy, ganun. Kasi minsan, kaya pansinin mo yung mga ibang gumagawa ng mga foundation, yung mga nag-establish ng mga NGO, minsan sila yung mga mayayaman. Kasi parang kailangan na nilang i-share. Parang ganun. Parang yung happiness nila is found in sharing, in giving, diba? In giving. Yun naman talaga yun. At yun naman talaga in giving back. There's joy in giving. Correct. Siguro, ako yung naiisip ko, habang binabasa ko yung kwento ni Libulan, no, trying to find happiness, and you have yung what we all don't have. Alam mo yung, kumbaga, ang daming meron ka na wala kaming lahat. Diba? Yun pa lang, enough reason eh. Sabi mo naman, you're grateful every day with that cold heart of yours. Ganun. Baka ang kailangan gawin is to give much more. So, padala ka pa ng isang box ng gourmet tuyo. Doon kami papunta. Actually, para mas specific, kasi iba't iba yung pinadala mo, no? Oo. 1 box ng gourmet tinapa, okay. 1 box ng gourmet tuyo. So 1 box per variant. Oh, maganda 'yun. Malinaw 'yun ha. And Malay I'm mo. sure you will be happy. Kasi nakapagpaligaya ka ng mga patay gutom, ng mga syutay gutom, ng mga tambalan. Ganun. Alam mo, habang kinikwento mo naman, although hindi ka naman humihingi ng payo. Hindi naman siya humihingi ng payo. And I'd like to know ha, kung meron din ganun ng pinagdadaanan na parang you have everything that you need but you are sad. And I feel like, isingit ko na ba ako makalimutan, partner, no? Baka yung spirituality aspect. Yes, yun yung yun yung missing talaga kasi correct. minention mo yung tungkol din sa
nyore na may nyorpren, 'di ba? So parang in your mind, parang it's such a great turn off na parang 'di ba, raised in a Catholic school, ganyan, tas biglang ganito yung naging exposure nyo, you know of people who are like that. So, nato-turn off ka. Pero, hindi naman sa nag-encourage na, but there are other religions also na who will bring you back to God, 'di ba? Yes, 'Di ba, yes. na baka yung thirst mo for happiness is actually a thirst for a more bongacious spirituality. Agree ako Baka doon. ganun. Yun yung sasabihin ko kasi yun nga base sa narrative mo Libulan, parang almost almost all aspects of your life puno na. But there's one missing piece, yung the spiritual aspect. Yun yung kulang. Malay mo, 'di ba? Yun pag tiningnan din natin yung sarili natin o naging self-aware tayo, meron tayong tinatawag na spiritual emptiness eh. Baka naman yun yung kailangan mong i-fill up. Oo, 'di ba? ganon. Yun yung kasi marami ka ng pera, 'di ba? Maganda naman yung relasyon mo sa mga kaibigan mo and family may mo. partner ka, Pero okay lahat. Kulang ka sa pagpapalago ng spiritual na aspeto ng buhay mo. 'Di ba? Siguro payuhan ka na rin namin kahit hindi ka humihingi. Try mong magbalik loob, 'di ba? Try mong pagyamanin yung spiritual na aspeto ng buhay mo, magdasal ka, 'di Kasi ba? yan it will warm your heart Yes. It will make you feel complete. Yes, yung Diba? prayer na sinasabi. So, minsan na-underestimate natin yun, in the power of prayer. But one little prayer can change your life forever. Correct. Paano kung hindi pa little yung prayer mo? Yes, malay mo kung mayat-maya ka pa nagpe-pray. Oo, diba? diba? Nagpapasalamat, Lord, maraming salamat for having a good health today. Thank you for a booming business, Correct. diba? Mga ganun tipo. So, kasi pag nagdadasal tayo, meron tayong hindi maipaliwanag na connection eh. Correct. At may happiness na nararamdaman while you do the prayer. So, Tsaka may happiness and merong peace, yung ganun. Parang, diba, baka may nararamdaman ka Oo. na hindi mo maipaliwanag na saya. yun. Diba? Kasi natatandaan ko yan din yung literal na sinabi ng isang kakilala ko madre. Yung parang pag feeling mo daw na uuhaw ka, pero parang yung uhaw ay hindi uhaw na mapapawi ng kahit anong klase ng drink. Inumin, oo. It must be spiritual thirst. Yes, So it must be that, 'di ba? Baka yun pa Pagyamanin mo yun. Yun yung pwede nga pagyamanin mo ng bonggang-bongga. Total naman yayamanin ka na. Yes, 'di mayaman ba? ka na sa maraming aspeto ng buhay maliban dun sa aspeto ng espiritual. Yan. So, yun yung pagyamanin mo. Try to do little prayers. Lakihan mo na yung mga prayers. Oo. 'Di ba? Para to help you out. Then Yes. kapag ka naghahanap ka din ng mga taong magpapasaya sa iyo, ayan, makinig ka ng podcast, makinig ka sa Tambalan sa radyo, panoodin mo kami sa Kumu, 'di ba? Na nasa Kumu din yung Tambalan. Tas kung trip mo naman din kaming kitain, Pwede. if the price is right. Ready naman kami Di naman magpakalemba. di na- Magpabook. Ano ka ba? Booking? Ano ba? Bubuk ng schedule. Pupunta Okay. ng Palawan, Yan, Boracay. yan. Oh. Yung mga hindi po namin afford na lugar, na afford mo. Sagot namin ng kwento. Sagot namin ng happiness mo. Basta sagot mo lahat, including our families. Well, we don't have much time now, but we'll talk more about this libunan sa ating podcast. Oh, yun But di ba? thank Dadalhin you. sa podcast, Dadalhin sa podcast. So thank you Libunan for sharing your story with us. At kung ikaw, Kabisyo, meron ka ring kwento, di ba? Kakaiba itong kwentong ito natin ngayong araw na ito na gusto mong i-share sa amin, pwede mo kaming i-email, send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Mali mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw, kaya send mo na yan, Kabisyo. muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!